Sheesh. Ang ganda mo talaga, Dajo. Hindi ka nakakasangon tingnan, brother. Oh, hello, Alpha. Kamagtampo ha. Tampo ka eh. So, dito tayo ngayon sa probinsya, mga brad. Review na rin natin, ba't ako nag-giorno, di ba? Ang ano ko talaga, gusto ko talaga mga brad, sa totoo lang, is yung maasahan mo rin to sa overtake eh. 4 valves eh. Although hindi ko alam kung para saan yung 4 valves na yun. May balita. Hello guys. Yun oh. Sila yung mga brad, sila yung gumawa nung change oil natin kahapon. Kasi di ba nagbiyahe tayo ng Thursday night. Change oil nila kahapon si Dajo. I-chat mo na lang sa akin, brad. So, mukhang hindi magagawa yung ilaw natin ngayon dyan sa kanila kasi hindi daw available yung magagawa. So, hanap tayo ng iba. Kaso pupunta ako ng Baguio eh. Yan natin. So, kikwento ko nga pala sa inyo yung biyahe ko, no? Kahapon, pina-change oil ko na to si Dajo. 500. Actually, lumagpas nga 600 something eh. 680 ata, 670. Pero okay lang, di naman masyado malayo yung gap. Nagbiyahe tayo nung Thursday night kasi ayaw ko maabutan ng bagyo. Buti naman hindi tayo inulan. Sa ano lang, sa Metro Manila, umaambon-ambon. Pero walang malakas na ulan. Tapos paglampas natin ng mga brad, paglampas natin ng Bulacan na malubak-lubak, pambira yung daan na yun. Yun yung pinakaayaw kong parte ng biyahe natin, mga brad. As in, pahirap, mga brother. Na-stress ako doon. Ang tigas na suspension ng giorno. Na-stress pa ako doon. So yun yung pinakabiyahe natin, mga brad. Nag-break in na tayo doon kasi sakto lumabas na yung papeles at plaka ni Dajo. Bilis, 18 days. Sabi nila 1 to 2 months, pero 18 days nakuha nila yung plaka tsaka yung papeles o RCR na original. So, shout out Honda Renlease. Medyo nakulitan pa sa akin yung mga yun kasi sabi nung kabrad natin sa LTO dapat 7 days lang daw. Siguro dahil sinabay na nila yung plaka kaya ganun. 18 days. Solid. To, share ko sa inyo yung setup natin Nag-aalangan ako dito. Maalog-alog. Bumiyahe tayo nasa 200 plus kilometers. Ang daan natin sa after Manila nagpa-Bulacan tayo, tapos Pampanga, tapos Tarlac. Ang ganda ng daan sa Tarlac, mga brad. As in, grabe. Para kang nasa expressway na alam mo yun? Para kang nag-expressway na hindi expressway. Dito na nga lang tayo dumaan. Kasi baka di tayo makadaan sa Lukaw eh. Shortcut to eh. Sa mga taga Dagupeño alam na to. Kasi baha pa rin dito sa Dagupan. So ayun, medyo nag-aalangan pa yung mga tao. So ang review ko sa long ride nito, alam ko marami na kayo nakikita dyan na long ride review. Pero ako yung personal ko, mga brad, napakasarap gamitin na itong si Dajo sa long ride. Pambihira, hindi ako napagod sa totoo lang, mga brad. Nakakapag-stretching ako, tsaka yung pa ako nagaganyan ko. Nakakapag-relax ako, nagpapalit-palit ako ng stance. Di ka gaya kay Koy kasi fix lang yung stance mo dun. Ito syempre, iba-ibang karakter, iba-ibang motor, di ba? Although mabagal yung biyahe natin, 5 hours mula Manila hanggang dito. Goods naman, di ako napagod. Tsaka salamat dito. Kasi pag yung feel ko na malapit na mangalay yung kamay ko, nakapatong lang na ganyan Kaya if long rider kayo tapos wala pa kayo nito, bili na kayo dyan, dami dyan sa Shopee. Grabe naman yun. Di nag-signal, bigla na lang umano. Di tumingin sa side mirror yun. Kasi kung tumingin siya sa side mirror, nakita niya ako. Yung main road kasi ito yung shortcut, mga brad. Yung main road kasi baha.
Kaya yung mga tao dito dumadaan. Review na rin natin, ba't ako nag-giorno, di ba? Ang ano ko talaga, gusto ko talaga mga brad, sa totoo lang, is yung Aerox SP. Ang ganda kasi, wala ka nang gagawin doon. Yan yung race edition eh. Lagay nyo, maasahan mo rin to sa overtake eh, 4 valves eh. Although hindi ko alam kung para saan yung 4 valves na yun. Ang nangyari doon sa Aerox SP, ayaw ni Miss Jejabel. Sabi ko, sige, kung ayaw mo yan, eto na lang, yung Giorno ka ako. Bulansya. Wala natin, Bulansya. Una kong nakita yung ano na yun, yung SP na yun, doon sa kabrad natin, si Konzi. And ang ganda talaga, sa totoo lang. In-upload ko na ngayon sa Facebook page natin napakaganda. Pati yung dash niya, mas maganda pa nga yung panel nun kaysa sa panel ni Giorno. Ay, ni Giorno, ni Koy yung MT-09 natin mga brad. Mas advanced yun mas bago kasi. So ayaw ni Miss Jejabel, sabi ko sige, next is na, which is gusto ko naman, is itong Giorno. So itong Giorno kasi alam naman natin lahat na classic, at hindi naluluma yung forma niya, hindi naluluma yung itsura niya. Binihisan natin ng konti, as you can see mga brad, nilagyan natin ng ito, pinalitan natin yung stock na niya, ba tawag dito? Garnish ba yung tawag dyan? Correct nyo na lang ako mga brad if mali, ayan, so bale yung sa headlight, ito yung sa badge niya sa harap na Honda, tsaka yung sa taas nung rear light. 743 kilometers na yung milyahe natin. Umalis tayo ng Manila, nasa 430 something. Siyempre, naggala-gala na rin ako dito sa Dagupan City. And masasabi ko dito sa Giorno is okay siya pan daily. If yun yung purpose nyo Kasi mapapansin nyo, ang dami nagbebenta sa ang dami nagbebenta sa marketplace, sa online. And magtataka ka kasi bago-bago pa lang. Pero pambira yung resale value niya, taas. Alam niyo kung bakit? Kasi walang stock Ubusan pa rin yung stock niya. Kaya yung iba nga nakikita ko yung mga talagang binihisan na nila na Giorno, talagang ang taas ng presyo, may mga tug 200 pa nga yung mga sagadan ng mga pangdiinan ng upgrades, yung mga Olins, Brembo, ganyan. Binebenta ng nasa 200 plus, 240 ganyan. So solid. Pero syempre ang bibili lang yung mga nakakaintindi ng parts. Hindi mo naman pwedeng bilhin yun nang hindi mo naintindihan yung mga kinabit doon na pangmalakasan talaga. Tsaka ang lakas din nito mga brad, tutusin. Basta pigain mo lang talaga lalabas yung power niya Yung braking power niya, nasubukan ko na rin yung biglang stop, sudden stop. Ayan, may taxi sa harapan ko, biglang nag-stop. Na-upload ko na yan sa sa Facebook ko Okay din naman. Hindi nga lang siya ganun kalakas, pero okay na siya. Decente na siya para sa isang 125cc. Para sa akin, di ko na kailangan magpalit ng ng braking system. Nevertheless, mag-upgrade tayo ng panggilid, which is for now wala pa naman akong ganung plano, Hindi ko pa naman naiisip yung ganung upgrade sa ngayon. Kasi ang purpose ko, ba't ko to binili, para meron ako pang araw-araw mga brad na service. Hindi ko naman pwede pang araw-araw si Koy, pambihira. Para na rin tayo nakakotse nun. Lakas sa gas nun pag araw-araw. Maganda yun pag mga biyahe-biyahe na malalayo, kailangan ng expressway, ganyan. Ito naman si Dadjo, kaya binahe natin kasi break in natin siya. Talaga namang nilabas natin yung mga dapat ilabas. Which is so far mga brad, para sa akin satisfied naman ako. Nagagawa niya yung purpose niya ng daily. Tsaka if kailangan mo siya pang long ride, komportable rin naman. Tsaka ang tipid. Imagine na gano'n ako 47.7 kilometers per liter. Ang tipid nun. Pambira si si Koy.
Pambira, ano lang yun ha. Mixed riding style na yun ha. Pinakamatipid sa expressway eh. Kasi syempre steady speed ka lang doon, di ba? Nasa ano na yun, 19 kilometers per liter, mga brother. Ganun yung gas consumption ko doon. So, imagine, given naman yun kasi 125cc lang to eh. So, yun yung main purpose bakit ako nag 125cc, mga brad. Kailangan mo ng power, meron naman para sa isang 125, lalabas niya naman talaga. Yung speed niya nga lang is hindi gano'ng kabilis. Max speed nito nasa 105 lang ata eh. Pero ang habol mo kasi dito yung daily eh. Ako habol ko dito yung daily tsaka yung comfort, which is pasado. Tapos yung fuel consumption pasado rin, mga brad. Hindi niya ako pinahiya. Yan nga lang, yung gulong niya sa harapan, pag may mga uneven, para siyang dinadala. Like, kunwari sa mga parking, ganyan. Medyo nararamdaman ko parang dinadala tayo ng daan eh. Ay, pag mga ganyan, 70. Ayos pa, may ano pa siya, may bubuga pa siya, Siguro, yun yung papel ng 4 valves. Tignan nyo. Panalo, brad. Hindi nga lang siya kasing komportable ng NMAX, mga brad. Pero meron pa rin naman siya ibubuga. Kasi si AirPods naka NMAX yun eh. Ilang beses ko na rin nagamit yung NMAX ni AirPods. Nahirapan lang ako doon kasi siguro dahil first time ko nag-scoot ulit after so many years. So kumbaga na-brief na ako nung NMAX. Pero maganda sa NMAX, meron siyang yung footboard ba yung tawag doon na pwede mong i-stretch yung paa mo. Na-upload na natin yun, mga brad, sa vlog natin, yung realistic review natin sa NMAX na 155. Maraming salamat sa mga nag-correct sa akin, hindi pala sa TechMax. Sorry, patawarin nyo ako. Pero maraming salamat sa inyo for correcting me, Akala ko kasi TechMax yun eh. Iba pala yung TechMax. Yung kay AirPods pala is yung standard. Maraming salamat, mga brother. Hindi ko sinasadya. Kaya pinalitan ko yung title natin. Yun nga lang, hindi ko na makapalitan yung thumbnail tsaka yung kasi na-upload na. Patawarin nyo ako, mga brads. Ayun Aerox Ang maganda sa Aerox yung format tsaka yung power, Forma plus power, panalo. Shoutout nga rin pala kay Torky, sa kabrad natin na bumili ng Aerox V3 standard kay misis niya daw. Alam ko na yung mga ganyang galawan, brad. Pero alam nyo ako, mga brad, ito total hindi naman masyado nanonood si Miss Jejabel ng mga vlogs natin, sabihin ko na to sa inyo. So sa ngayon, dahil kinash natin to si Dadjo, pwede natin siyang ibenta or ibigay kay Miss Jejabel anytime. Ngayon, pag yung talagang namimilit na siya na gusto ko yan, akin na lang yan, doon na tayo bibili ng Aerox, mga brad. Ayos ba yung modus natin, mga brad? Ayos ba? Sabi ko sa inyo, dapat futuristic tayo mag-isip. Dapat malayo pa lang alam mo na. Siyempre, nung sinabi ni Miss Jejabel na mas gusto niya to, alam ko na may tendency na pwede niyang alburin. Alam niyo yan? So, pag binigyan natin to kay Miss Jejabel, tsaka tayo bibili ng Aerox SP. Siguro naman sa mga panahon na yun hindi na ubusan yung stock. Marami ng stock yan for sure. Yung fuel consumption niya, mga brad, decent naman, matipid talaga. Nung nagbiyahe ako, naggasolina ako sa somewhere in San Pedro, Manila ba yun? Hindi ko alam. Basta doon banda Manila, papasok na ng ng Bulacan. Ang bira, nasa Tarlac na ako, doon lang nagbawas yung fuel bar. Sobrang tipid. Isang full tank ko lang mula doon hanggang dito sa Pangasinan, 206 kilometers. Hindi pa empty. Although 1 bar na lang siya, pero hindi pa empty, mga brad. So imagine, yung fuel tank nito 5.1 liters, kasama na ata reserve doon Tapos ang lumalabas niyan, nasa 200 plus lang yung yung gas ko, 200 plus pesos. So para lumalabas piso per kilometer. Imagine, piso per kilometer. Sobrang tipid doon. Tapos ang bilis ko pang makauwi. Kasi parang nasa average speed ko
70, 80, ganyan. Ito yung ano ni AirPods, NMAX, kasi may ginagawa sila eh. May ginagawa sila sa Baguio City. Iniwan niya dito yung ano, NMAX niya. Ikukunin lang tayo. Tara tayo ng SM Dagupan. Kasi mga brad, papakabitan na natin siya ng ilaw. So nakiusap ako sa mga pamangkin ko na nagmo-motor na rin, ano. Bira, mga bata pa to mga to, pero may mga motor na. Kaka 18 lang. Samantala ako, nung 18 years old ako, gusto ko lang nung Raider na Gen 1, yung carb. Pero hindi pinalad eh. Okay lang naman. Tontuwa naman ako sa kanila kasi sa murang edad nila eh nakapag-ganon na sila. Tsaka legal, may lisensya, diba? Na tayo SM Dagupan. Hindi naman siguro baha doon, ano. Pero tingin ko bumaba na daw kasi kinontak ko si JMJ. Makikita niya doon sa NMAX vlog natin, ano. Noong time na yon mga brad, sa totoo lang, di ko pa sure kung makakapag-jorno ako. Kasi nung time na yon binebenta ko pa electric scooter ko. Kasi doon ko kinuha yung funds pambili ng jorno eh. Sa electric scooter. So, yun na nga. Dahil pupunta ako ng Baguio City, pero magkukotse na ako. Nakiusap ako sa mga pamangkin ko na sila na lang magdala doon sa shop. Although pupunta pa rin ako doon, pero iwan ko na sa kanila. Sila nang bahala. Bayaran ko na lang. Alam niyo mga brad, sa totoo lang, na-enjoy ko to nung diretsong highway. Talagang full throttle kung full throttle eh, pero hindi siya sumasagad ng max speed, alam niyo yun. Talagang piga akong piga. Tapos ang luwag ng daan, kaya sarap magbiyahe sa gabi. Sa totoo lang, kung ako lang tatanungin yung mga brad, mas gusto ko night ride. Noong una, walang traffic. Pangalawa, ang luwag ng daan. Kaya nga walang traffic, di ba? Kasi maluwag yung daan. Malamig din kasi sa gabi. Di mainit. So, di ka maiirita sa panahon. Alam mo yun. Yun nga lang, ang disadvantage nun, madilim. Kaya magpapakabit tayo ng ilaw. Diba? Tsaka disadvantage din nun na isa, pag mag-vlog ka sa gabi, wala ka masyado makita kasi madilim. Diba? So itong Giorno mga brad is iba yung character niya eh. Kanya-kanyang iba't ibang motor, iba't ibang character. So dito ko mahanap yung comfort, dito ko mahanap yung matipid sa gas, yan. Tsaka yung ma-enjoy mo talaga. Ang isa lang sa napansin ko, medyo sumasakit yung likod ko. O siguro dahil nga matagal ng biyahe, ganyan, normal na siguro yun. Di ko lang kasi naramdaman yun mga brad. Sorry, mahangin. Di ko lang kasi naramdaman yun kay Koy. Siguro dahil okay yung stance ko kay Koy kahit na naglo-long ride. Ang sumasakit sa akin kay Koy pag biyahe, yung unang biyahe ko parang wala akong maalala. Dito kay Dadyo, medyo sumasakit yung likod ko. Kasi napapakuba ako pag hindi ko na napansin na napapaganyan ako. So yung stance ko. So nare-remind ako na sit up straight ganyan. Which is good, no? Pag long ride naman, nagaganyan ko yung paa ko, tapos nakakausog ako dito, 'di ba? Makikita natin bukas pag babiyahe tayo kasama si Miss Jejabel. Malalaman natin. Pero naangkas ko na siya dito nung sinusundo-sundo ko siya. Pag may pupunta kami malapit lang, mamaya alis ulit kami. So gamit na gamit ang motor sa akin mga brad. Mas gusto ko magmotor kaysa magkotse. Kasi ang traffic, tingnan mo yan Kahapon, kwento ko na rin sa inyo mga brad Ayun low. High na to. Super high na yan brad eh. Okay, high. Oo, kita mo. Aabot ang ganda siya. Adjust natin mag-uwi. So, paano mga brad? Tapusin ka dito yung vlog Alam nyo na yan. Tayo sinasabi sa inyo. Pag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!